Ay, naku. Wala na sa ano ba? Wala na sa bubbles. Wala na bubbles sa ako niya. Ano ba yun? Mami TJ, thank you so much, Mami. Mega love shout out. Yan. Thank you, Mami. Bakit ka gising pa? Gising pa alaga ko, kaya gising pa rin ako. Opo pa rin kami dito. Alas 3 na kaya to.
Jacket muna ako. Saan yung bahay ni Mami TJ ba? Wait lang. Hindi ako makaan. May sakrihada ha? Saan is maksot mo ni? Wait lang kayo, ma-jacket muna, okay? Ay, mali. Na-jacketan ko muna isang ninja ko para makapagbaba ng link. Marcel, Ah, ikat pa yan sa basa. Tita Ali. Gas shortage, JB. Oh. Ano natin yung link ni Mami TJ. Mami, bibigyan kita ng ano ha? Ng Masusufran mo siya. Rice resort. Bigyan kita ng saging. Wait lang. Wait lang, Mami, bigyan kita ng saging. Yan. Aray ko. Ano ako mag... Naghanap ako ng bigyan kita ng saging. Salamat, Mami. Salamat, Mami TJ, ha. Diyan ka lang kay hanapin ko na yung mo. Ilang tambayan, kita dito. Puntahan ko yung mo. Jade. Bakit walang ads, Mami? Hinahanap ko yung may mga ads mo, Mami TJ. Alaga ko ba?